Lain ahas. Atis ahas yun ay. Atis kubra. Kumaren. Ahas. Hindi ka na ano. Kubra nga. Yata. Teka, tatanggalin natin. Aba, baka kumakagat. Anuhin mo. Baka buhay pa. Mga bukid oh. Kubra ito. Aba delikado pala yung gano'n. Buhay pa o patay na? Nahanap natin sa ako. Isa mo nilagay sa ako. Ba, napakalarim ka bukid. Ngabay ako naman ng putik. Abay, malalim pala doon. Naglalawas natin. Aray. Abay, matinik. Naliligaw na kami ni tatay dito. Wala naman sapa lang ito eh. Isang sapa lang naman tinawid na natin. May harang na din ay. May harang na. Kami naliligaw na dito. Bukid sa loob ng pakatan. Tapos na aking kabukid. Yun, magandang araw at magandang umaga. Tara kabukid, samahan nyo kaming mamandaw ni tatay ng pantrap ng isda at alimango dito sa pakatan. Oo nga pala kabukid na si tatay nga pala yung naglagay ng pantrap o yung panghuli ng alimango isda at ipon dito sa pakatan. Hindi na ako nakasama kahapon dahil nag-withdraw ako kabukid. At nung last vlog natin kabukid na dadalawa lang yung huli natin, sabi ko, di pa nga namin sure nung nakarang vlog. Sana ngayong susunod na vlog at ito na yung vlog na ito na sana surtihin kami. Kung nga pala kabukid, dalawa ng vlog namin, isa lang yung gamit namin pantrap pero ngayon dalawa na. Kaya tara kabukid, samahan nyo kami, sana surtihin na kami ngayon. Yun kabukid, pasok na tayo dito sa gubatan, matinik. Ba, makatakot naman dito, kawayanan, baka may kubra. Nasampasin ko lang dito. Yun kabukid, sana surtihin kami ni tatay ngayon. Oo, ng vlog namin hindi kami sinerte Ay, nung pangalawang vlog pala namin kabukid, hindi kami sinerte ni tatay. Dadalawa lang yung huli namin yun. Sabi ko nga ngayong susunod na vlog namin, sana surtihin na kami. Ba, saan ka nilagay ni tatay? Saan malayo na ito? Ha? Saan mo nilagay? Malapit na? Yun kabukid oh. Okay naman ito kabukid. Ay, ano ito, yung mga kimpi. Asag, ay, tawag na, alimasag yata. Hindi pala alimasag, yung basta yung kimping ano. Yun kabukid, hiningal ako. Nag-i-intro pa lang ako ay. Kanina, ay si tatay naman ay. Nagmamadali. Yan tuloy, hindi ako napag-focus sa pag-intro ko. Kabukid. Ay, samahan nyo lang kami ni tatay dito. Aba, kasi na kaya nilagay nun. Alayo-layo na namin nilakad dito sa pakada. Yeah. Yan, kabukid oh. Yung bunga ng ano. Ba ito? Parang may bunga. Tatay! Saan ba ka? Aday! Malayo pala yung pinagpuntugan niya. Bukid. Doon kami dumaan kanina sa kabila. Sabi dito na lang kami para shortcut. Nagkahapon na naglagay ka, tayo din. Saan nilagay? Ang kabukid. Lulusong kami ng... Lulusong ako. Aray. Saan na yun? Hop. Malalim hanggang bayawang. Saan na? May asya buno. Ah, may tao. May tao. Hindi mo na alam kung saan mo nilagay. Ha? May tao dito ay. Gaan. Okay. Una. Tara.
Dito. Saan? Nahanap na natin yung sako. Ay, saan mo nilagay yung sako? Yung kabukid, may maaga din pala dito sa Pakatan. Baka yun yung may-ari dito sa ano, Pakatan. At pantawin mo na. Hindi na alam na yun. Tayo nalilito na. Saan mo binuntog? Ha? Saan? Oh! Yung ano Ay, saan ko? tambat, ano, nagmagat ka. Ano? Ayun naman na parang gudabag ka na lang, oh. Wala po kayong huli? Wala. Ates, malalim. Mayroon maglakad. Hindi naman kalakad. Malalim. Nasaan? Wala naman dito. Saan mo nilagay dito? Malalim na kabukid. Yes, gamot na naman ito ate. Kusan? Nilagay. Ay, pwede yata. Ano ba ito? Ha? Pwede isa. Saan? Pwede. Diba ka? Ay, hindi. Ang ano ito eh. Ang alimang. Ano naman ako natin? Yung kabukid, wala nang huli. Ito yung ginagamit pang alimang. Ay, nahanap pa po. Nahanap pa. Malalim kabukid. May doon. Napakalalim kabukid. Gandibdib. Yan ang gusto niyo. Dadalawa lang ho. Wala. Ay, nakaiwala. Wala po ngayon laman, ano eh. Wala. Yung kabukid. Parang di pa yata tayo swerte ngayon. Ay, wala. Wala. May doon, palos. Ay, mali. Kasi nakadali naman palos. Kabukid. Yun oh, palos. Oh, nakadali. Ayun, ano din, dalawa din. Maliit lang. Oh, kabukid doon, nakadali yung dalawang pangkat. Ano? Ganun ni ma. Oh, hipon oh, dalang hipon oh. May mga hipon naman. Nakadali tayo ng pangkat. Kahit paano hindi tayo na zero. Ano sa isa? Kabukid oh. Nahanap pa ni tatay yung isa. Wala dito. Maganda siguro dito sa una natin nilagyan. Tama. Eh, bubuntik ulit natin magaw. Yung kabukid. Nakadali kami ng palos. Yung hipon oh. Kabukid oh. Hipon. Madaming hipon. Dati madaming hipon. Maraming hipon. At least kabukid. Di naman kami nasiro ngayon. Ang kabukid siguro. Alimango ito. Dito yan. Dito. Sinurot ko dito. Kasipitin ako. Ay, natangga na ano na. Nagulo. Nagulo. Oh, kabukid. Maraming hipon oh. Ilang hipon oh. Oh, talo ng hipon. Pansigang na kabukid. At least hindi kami nasiro. Kahit paano nakahuli kami. Tsaka ito, pangkat to. Oh, dalawa. Pangkat, parang yung ano, palos. Palos ano. Hindi natin makikita kabukid pagka sa ano. Yung kabukid to. Dali tayo dun. Hintayin na lang natin yung isa. Saan mo natin nilagay yung isa? Nakita mo na? Nakita mo na? Kabukid to. Daming hipon oh. May isda naman oh. Oh. Isa. Ano? Kabukid to. Oh. May ano. May limang maliit isa. Nakadali tayo dun. At paano hindi na tayo lugi kabukid. Oh, karaming hipon oh. Kabukid oh. Oh, lalabas pa ngayong hipon oh. Ngayon kabukid, press na press. Press na press. Hipon. Nakadali. Nakadali. Nakadali to. Kasi nga. Ayun kabukid. Napakahirap. Hindi na ako makapunta doon kabukid. Lubog na lubog. Dito na ako. Abangan ko lang si tata. Ang gabay ako naman ng putik. Tara, ligaw tayo dito kabukid.
Nasaan na yun? Ah, tatay. Saan ka? Papunta ka na dito. Abangan na lang natin kabukid. Malalim din yan. Abay, malalim pala doon. Naglalangoy si tatay. Hanggang saan na yan? Yan siya. Matamis-tamis yung hipon. Nakabukid doon. May ipis na tatay. Saan na makadali? Ay, malalim pala doon. Malalim pala din yan tatay. O, naglalangoy si tatay yan. Malimang. Yung kabo. May limang ko din doon siya. Maliit. May limang ko din. Maliit. Nakabukid. Makakikita na natin. Okay na. Ah, dito. Malalim din na. Nahirapan ako. Oh, may laki ng limang ko. Malaki. Oh. Nakabukid yung malaki ng limang ko isa. Dito ba na doon? Ah. Ang kalaki ng limang ko. Bili ko. Makabukid. Yung, di man tayo sinerte ng unang vlog, ang pangalawang vlog natin ngayon. Bumawi naman tayo. Kaya, balik ko lang. Oh, ikaw lang kay. Ikaw lang, magdala. Marami pating hipon. Oo. Oh, kalaki ako, kabugad doon. Ay, na. Maalimangon din lang pala dito. Yan. Yan, kabukid. Dalawa na yung gamit namin eh. Dati isa lang. Ano sa isa ko? Oh, kalaki ng alimango. Isa. Mahipon niya. Oh, daming hipon. Aba. Oh, laki ng alimango. Parang may isa pa doon. Saan? Madami lang pala laman dito. Nakabukod ah. Oh, may palos na naman oh. Oh, madaming hipon na tatay. Ano yun? Ahas. Atis, ahas yun ay. Atis, kubra. Kumara yan. Ahas. Hindi ka lang ano. Kubra nga. Yata. Yata. Teka, tatanggalin natin. Aba, baka kumakagat. Aba. May kubra ko. May kubra ka bukid. Nakadali tayo isang malaking alimang. Ba't dapat eh, ano yun? Baka buhay pa. Nakabukid oh. Kubra ito? Oo. Oo, paltik-paltik ka eh. Aba eh, delikado pala yung gano'n. Buhay pa o patay na? Patay na siguro, hindi na. Ba, oh, kabukid na. Aba eh, mamaya at may awas nga eh. Oo, baka banak lang. Patay na. Ano? Silid mo tatay, ito sa loob. Yan, kabukid oh. May ahas na sumuot. Anong ahasin ito? Oh, mataba. Bito ba hipon dati ko kalaki? Oh. Yan. Nagalag itong ahas ah. Yan. Ano, malakal. Ano, kataming hipon. Hop, bito, kabukid oh. Ahas, namatay. Kunin ko muna ito. Patay na naman yung ahas ah. Nasa isa ako. Kabukid oh, mahipon. Oh. Daming hipon. Aray, sakit. Pabara, isa dito. At ko na kayong traffic ko. Mahipon kabukid. Okay. Oh. Pagka talaga mo. Ngayon naman kabukid, bumawi tayo. Oh, napakadaming hipon oh. Pag sa hipon naman, bawi na tayo. Daming hipon kabukid. Madami. Daming hipon kabukid. Mahigit talaga pag dalawa kabukid ang gamit mo. Pag isa lang eh, pag hindi ka nakahuli sa isa, babawi ka sa pang-trap. Yan kabukid oh. Papakita ko sa inyo. Ahas, nahuli. Nahuli din sa trap, oh. Hindi ko alam kung anong asing to. Oh. Nakakay mo na. Parang buhay pa naman yata. Ha? Nalunod lang yata. Buhay pa nga. Ang kabukid, oh. Ang ahas. Hindi ko alam kung anong asing to. Pwede sa akin. Ah, tataas ko lang. Hindi pa, saglit. Ang kabukid oh, ahas. Saan ko lagay ito? Yan, kabukid. Buong ahas, pinakalpasan natin, baka mabubuhay pa. Ang kabukid, lalagay muna namin sa sako. Yun, kabukid, naputol yung ating stand. Yung kahoy natin. Ito yung ating huli. Tara, kabukid, uwi na tayo. Aray, silipit yata ako ng libago. Yun, kabukid, at medyo sinerte naman tayo kahit paano. Kadali tayo ng isang alimango, papakita ko mamaya sa inyo pag nasa bahay mo.
Doon na lang namin lilinisin ni tatay ay. Matinig, kabukid. Aray, itad-tad naman ang tinig yung pa ako. Hintay ako tatay. Hindi pa, at baka kumaligaw dito. Ano? Yan, kabukid, pauwi na kami. Dala-dala ko na yung aming malimang kabukid, pero hindi lang namin nachichimpuhan talaga. Ang kabukid na. Aray. Aray, matinik. Ay, pasak naman. Saan tayo tumalit kanina? Diyan. Ha? Parang na patay. Nahibas nga. Nahibas. Ating lalagay na. Aba, hindi. Mamawa. Oh, nababa ang tubig ay. Oh, nahibas yan. Alas pala ito. Apoy ako ng bunto kayo mga alas 3. Ay, namin. Oo. Gano'ng kalalim dito? Ano yung maganda? Ha? Dito tayo po ngayon. May kabukid. Yan, pag hindi ka talaga dito sanay sa pakatan dito, medyo maliligaw ko na konti. Ako medyo nalilito din ng konti dito sa loob ay. Yan, palabas na kami. Kabukid. Mamaya, doon na sa bahay kabukid. Sige kabukid, doon na lang sa bahay tayo mamaya natin. Sige kabukid, mamaya doon na lang sa bahay linisan. Aray, tinik. Dati nauna na. Yun kabukid at naliligaw na kami ni tatay dito. Ano, mabalik tayo? Wala naman sapala ito eh. Nilagay ito sa sapala naman tinawid na nata. Kabukid na. Naliligaw na kami ni tatay. Dito yata, pwede ah. Baka dito. Saan? Babalik ulit yata, sa ilog. Babalik ulit yata diyan. Ito lang tahanan. Ang bukid. Hindi nalilito kami. Bigat pa naman. Dito, maganda yata ang lagay yun eh. Ano? Naiga ba ka dito? Naiga? Yung kabukid, mabigat. Dahil kami naliligaw na ni tatay. Hindi na alam pa. Paano ah? Alabas. Yung kabukid, suso tayo dito. Sa isang. Okay. May harang na din ay. May harang na. Mabukid, may harang na dito eh. Mabigat. Ang kabukid, magpapalitan ko lang, mabigat. Tatay makit na. Bay kami naliligaw na dito kabukid sa loob ng pakatan. Yun, makakalabas na yata kami.
Butit natagpuan pa namin yung panghuli. Ang buka bukid, palabas na kami. Baka may akas din. Dito ba tayo kung kanina duman? Dito ba tayo kanina duman? Okay. Yun, nabukit. Palabas na kami ng parehanan. Nakalabas rin. Taas ng damo. Pwede ito natin bubuntuga, mama. Yan kabukid at hanggang dito lang muna at doon ko na lang kayo sa bahay i-update yung mga huli namin. Doon ko na lang ipapakita. Yan kabukid. Naputol pa nga itong ano natin stand. Yung pinakain natin ata kung stand ng cellphone. Yan kabukid si tatay ingkay-ingkay na. Nirara yung yan kabukid sa ako. Galing ko sa likod. Bigat. Ayun kabukid at nandito na tayo sa bahay at dito na natin itataktak yung ating mga nahuling mga pero kakaunti. Mga nahuli. Kunti lang pala yung huli natin kabukid. Malalim ang tubig. Medyo malalim. Yun kabukid palos. Palos ba ito pangkat? Dalawa. Tak-tak natin kabukid para makita nyo. Kabukid na. Okay. May kimpi pa kabukid maliit. Ito lang natin sa plangga. Ay. Laglag. Yan. Kabukid daming hipon Hindi lang pansigang ito. Lalagyan lang ng gulay At ano na, ito. Ay, may mga kimpi pa malilit kabukid. Ayaw bumitaw sa lagayan. Yun kabukid. Ang hipon kabukid. Kadami Yan, tak-tak natin hipon na naman. Dami ng hipon. Dito tayo sa kabila naman Ito naman kung ito may kasama pang niyo, may maraming mahuling hipon. Next kabukid, dito namang pangalawa natin pang trap. Yun, kabukid Ate, limang palaki. Yung kabukid malaki na ng limang Papakita ko siya. Abay, dalawa nga Ate, may maliit pa. Yan. Ay, maliit tatlo. Limang yung nahuli natin Tatlo nga ba bili pangatlo ito. Yung kabukid, tataktak natin. Laki. Sinitid. Yung kabukid at swerte tayo. May isang malaking limang. Papakita ko sa inyo. Tragis. Okay. Ay, sinipit na yung palos. Yan, sinipit ka bukod yung palos. So, malaki yung limang. Yan, laki. Mahirap pawakan. Yan, kabukid. Palabag pa ako nito. Yung kabukid kalaki yung limang. Yan, kabukid Ito na yung last natin. Yan Yun. Maraming hipon kabukid. Tumakas na. Ay, bato. Teka lang patingit Yun mga kabukid, hanggang dito na lang yung ating video. At kung nagustuhan nyo itong video ito, paki-like o paki-heart ng ating video, paki-share and follow na din po. Salamat kabukid.